2,707 na police personnel ang ikinalat ng Philippine National Police Bicol sa iba't ibang sementeryo sa rehiyon para masiguro ang seguridad ng mga bibisita sa mga puntod sa pagdiriwang ng undas ngayong taon. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, tagapagsalita ng PNP Bicol, 1,491 na pulis ang nakakalat sa mga itinalagang police assistance desk sa mga pribado at pampublikong sementeryo. 479 naman ang nakakalat sa mga pangunahing kalsada at motorist assistance desk. Tinatayang nasa 192 ang idineploy sa transport hubs tulad ng bus terminals, paliparan at pantalan. 544 ang nakakalat sa mga simbahan, pilgrimage sites at mga pangunahing pasyalan sa rehiyon. Ating kahapon meron na tayong mga deployment, and then ngayon, and then tomorrow. So continuous yan, 24 hours ang mga kasama natin na magbabantay sa mga cemeteries ng kanilang mga areas of responsibilities. Alinsunod naman sa kautusan ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., Regional Director ng PNP Bicol, mas palalakasin pa ng pulisya ang maayos na koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan, Transport and Traffic Management Offices, Department of Transportation, Emergency Response Teams at iba pang law enforcement agencies upang matiyak ang maayos na pamamahala sa trapiko, mabilis na pagtugon sa emerhensya at pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa lahat ng pampublikong lugar. Pinangunahan po ni RDPRO 5, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang pag-visit sa mga cemetery. Nag-start siya sa Catanduanes, and hopefully pagbalik niya dito sa mainland, magkakaroon din po siya ng mga inspection sa mga police assistance desk na nakatalaga sa mga cemeteries dito po within Albay and Camarines Sur. So other than that, yung mga senior officers natin, yung command group, paghahati-hatian nila yung mga provinces kung saan sila magre-red teaming para po makita natin na yung mga kapulisan natin is naandun sa area, nagmaman ng traffic, nagmaman ng mga PADS or public assistance desk. Hinihikayat din ng komandansya ang publiko na sumunod sa batas upang mapanatili ang kapayapaan sa paggunita ng Undas 2025. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.